Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Roselyn Arante, Alfred Galang, at sa mga nag-renew ng badge na sina Pretty Mamshi at kay Admin Jude Estrecho. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng mismong tiyuhin ni Ate Rose na si Chong Bulek. Taong 1976, Estancia, Iloilo. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbabakasyon si Chong Bulek sa tiyuhin niya na nakatira sa estansya. Kung hindi ninyo na itatanong, ang pangunahing hanap buhay ni Chong Bulek ay pangingisda. Kaya kahit nasa kalagitnaan siya ng bakasyon, sumasama-sama ito sa tiyuhin niya kapag pumapalaot. Sayang din kasi yung kita eh. At saka, hayok sa alak itong si Chong Bulek. Kaya lahat ng kinikita niya sa pangingisda, doon na napupunta. Dito sa barangay kung saan siya nagbabakasyon, meron talagang grupo ng mga kalalakihan ang nag-iinuman matapos ang kanilang pamamalaot. Normal na daloy na yon sa kanila. Tapos kapag lasing na sila, kanya-kanya na yan sila ng pagyayabang sa mga tinataglay nilang agimat. Meron kasing isang matanda dito na nagtuturo kung papaano bumuhay ng agimat at kung papaano kumuha ng mga mutya. At ang matanda na yon ay walang iba kundi si Manong Oko. Sikat na sikat yan si Manong Oko dahil marami na siyang napagaling na taga sa kanila. Kahit anong uri pa ng karamdaman yan, isang lapit lang kay Manong Oko, agad-agad niya yung napapagaling. Hanggang isang hapon, pumalaot itong si Chong Bulek kasama ng tiyuhin niya at dalawa pang mangingisda. Pumunta sila sa parte ng dagat na palagi na nilang pinupuntahan. Dito sila naglatag ng malaking lambat at nag-iwan ng mga palatandaan nila. Hiniling ni Chong Bulek na kung pwede, umusog pa sila ng konti. Medyo igitna pa nila kasi meron din siyang gustong latagan ng lambat niya. Nung medyo nakausog-usog na sila ng konti, ang sabi ng tiyuhin niya sa kanya, hanggang doon na lang muna. Gawa ng delikado na yung susunod na pupuntahan nila. Tanong ni Chong Bulek sa tiyuhin niya, "Ha? Delikado, Chong? Paanong delikado? Dagat pa rin naman yan. Sa amin nga, halos sa pinakagitna na ako eh." Ang sabi nito sa kanya, ilatag na kung meron siyang ilalatag pa na lambat. Maya-maya, makikita niya kung bakit. Dala ng kuryosidad at medyo kabado siya sa inaasta ng tiyuhin niya. Yung dala-dala niyang lambat, hindi na niya nilatag. Naghintay na lang siya sa sinasabi ng tiyuhin niya. Ilang minuto ang lumipas. Merong umangat na itim na kawayan. Hindi kalayuan kung nasaan sila. Akala niya nga kung anong klase ng isda eh. Pero
yung palutang-lutang na itim na kawayan na yun, maniwala kayo o hindi, bigla na lang itong tumayo. Animoy, meron itong tinutungtungang lupa. Ang sabi ng tiyuhin niya sa kanya, yan ang pinaka-iniiwasan naming mga mangingisda dito sa dagat na to. Marami nang kinuhang buhayan. Bagong salta pa lang kami dito ng tiyahin mo, pinaiwas na kaagad kami dyan. Ilang taon na kaming nakatira sa barangay na yun eh. At ang sabi sa amin ni Manong Oko, isa yung matibay na palatandaan na hinding-hindi kami pwedeng mangisda doon. Gawa ng teritoryo ito ng mga engkanto. Alam nyo ba na kahit medyo malayo ang distansya ng bangka nila sa itim na kahoy na yon, sobrang daming isda ang palangoy-langoy sa ilalim ng bangka nila. Hindi sa pagiging OA pero halos madunggol-dunggol na ng mga isda na yon yung bangka nila dahil nga sobrang dami nito. Ang sabi ni Chong Bulek sa tiyuhin niya, "Chong, ang dami nito oh. Tara, hulihin natin. Kahit hindi na tayo maglambat, makukuha na natin yan eh. Tingnan mo oh." Ang sabi ng tiyuhin niya sa kanya na may halong gigil, "Wag na wag kang kukuha niyan kahit isa. Kung gusto mo pang makauwi sa inyo." Nasindak si Chong Bulek sa tiyuhin niya kasi para siyang sasakalin eh. Tumahimik na lang siya at pinagmasdan yung mga isda. Maya-maya pa, merong mabilis na bangka ang papunta sa direksyon kung nasaan yung itim na kawayan. Nagulat si Chong Bulek. Sigaw siya ng sigaw para marinig siya ng bangka. Pero paglagpas nito doon sa itim na kawayan, bigla na lang itong nawala sa paningin niya. Ultimo yung alo na ginagawa ng bangka na yun, wala din. Ang sabi sa kanya ng tiyuhin niya, iilan lang yon sa mga nagmumulto sa lugar na yon. Mainam na bumalik na sila. Masyado na silang nagbababad doon. Habang pabalik sila sa isla, hindi mawala-wala sa isip ni Chong Bulek yung mga nakita niya. Manghang-mangha siya pero grabe din yung pangingilabot niya. Nung nakabalik na sila sa isla at naiparada na yung bangka, biglang naalala nitong tiyuhin niya yung mga nilatag nilang lambat. Nakalimutan nila. Yung dalawang mangingisda na kasama din nila, nakalayo na. Hindi na lang nila hinabol pa. Kasalanan din naman nilang magtiyuhin yun eh. Masyado silang nahumaling sa mga nasaksihan nila. Kaya nawala sa isip nila yung nilatag nilang lambat. No choice sila. Silang dalawa lang yung babalik doon. Nung pabalik na sila sa lambat, pansin ni Chong Bulek na panay ang usal ng tiyuhin niya at panay ang ihip nito sa dibdib. Kumukuha pa ito ng tubig dagat at hinihilamos niya sa mukha niya. Tinanong ni Chong Bulek yung tiyuhin niya kung anong ginagawa niya. Ang sabi nito sa kanya,
Humihingi siya ng basbas sa mga agimat na karga niya. Gawa ng hindi na maganda ang nararamdaman niya sa pagbalik nilang dalawa. Kailangan talaga nilang balikan yun eh. Pangunahing hanap buhay ito ng tiyuhin niya. Nung nasa unang bahagi na sila ng lambat, paspasa na kung humila itong tiyuhin niya. Ang sabi nito sa kanya, magmadali na. Mamaya tataas na yung alon. Mas delikado na yung kinalalagyan nila. Habang humihila itong si Chong Bulek, napansin niya sa likod ng tiyuhin niya na merong umiilaw-ilaw sa ilalim. Pabalik-balik yun sa ilalim ng bangka nila. Hindi niya pinapansin. Baka kasi refleksyon lang ng araw sa dagat eh. Kaso lang, nakita niya itong sumampa sa bangka nila. Gintong-ginto ang kulay ng buong katawan nito. Merong mahaba't napakatulis na sungay. Maliliit ang mga mata. Maliit ang muka. At wala itong ilong at bibig. Nakita niya na yung nilalang na ito ay dadakmain yung tiyuhin niya. Kaya sumigaw siya. Paglingon sa kanya ng tiyuhin niya, yung nilalang na nasa puweta nito parang nagulat. Bigla na lang itong nagkaroon ng butas sa noo at merong kakaibang tunog na lumalabas dito. Sobrang sakit sa tenga ng tunog na yon. Napakiramdam ni Chong Bulek. Sasabog na yung dalawang tenga niya. Nagsisigawan na silang magtiyuhin sa loob ng bangka. Nang merong isigaw itong tiyuhin niya na 3 salita, sabay naghubad ito ng damit at inihagis niya sa dagat. Matapos gawin niya ng tiyuhin niya, unti-unting kumalma yung dagat at hindi na niya nakita pa yung nilalang na yon. Sa tanda at sa laki ng katawan nito ni Chong Bulek, iyak ito ng iyak na para siyang bata. Gawa ng yun pala yung unang beses na nakakita siya ng ganong klase ng nilalang. Nagkaroon din siya ng trauma na pumalaot nun. Hindi din niya natulungan yung tiyuhin niya na magligpit ng lambat. Ang tanging ginawa na lang niya, humiga sa bangka at manginig dahil sa takot. Nung makabalik na sila sa isla, agad-agad na ginawa ng tiyuhin niya. Tinawag si Manong Oko para ipatawa siya. Unti-unti na rin kasi siyang nagkakaroon ng lagnat nun. Tapos yung mga labi niya, nagbibitak-bitak na. Usap-usapan sa kanila. Kapag nakakita ka ng hindi ka aya-ayang nilalang habang pumapalaot ka, ibig sabihin nun, mamanipulahin nila ang utak mo para sumama ka sa kanila. Sisimulan nila yan sa pagbibigay ng sakit at pagbibitak ng labi. Mabuti na lang, nandoon si Manong Oko. Ginamot niya kaagad si Chong Bulek. Pero natagalan si Manong Oko bago siya mapagaling. Gawa ng ang nagmamanipula na pala ng utak niya nun ay isa sa mga prinsesa na nakatira sa lugar na yon. Mabuti na lang, maraming alam na pangontra itong si Manong Oko laban sa kanila.
ilang taon na rin kasi niyang pinag-aaralan kung paano niya mapapaalis ang mga yon. Alam niyo ba na nakaharap na rin ni Manong Oko yun ng muka sa muka? Pero sa ibang kwento na yon, dito muna tayo. Matapos ang gamutan, nagbilin si Manong Oko na bumalik siya doon bukas ng umaga at pumatay siya ng 2 manok. Gilitan niya ng leeg yun at ikalat niya sa dagat yung dugo. Nang sa ganun, maselyuhan niya yung pagtatangkang pumasok nun sa kanya at para na din tuluyan na siyang gumaling. Kinaumagahan, kahit takot na takot pa si Chong Bulek, pumalaot siya at sinadya niyang puntahan yung sinasabi ni Manong Oko. Ginawa niya ang lahat ng bilin ng matanda sa kanya. Kaso lang, habang pinapaagos niya yung dugo ng manok sa dagat, sa ilalim nun, nakakakita siya ng iba't ibang klase ng muka. Lumalangoy-langoy sa ilalim niya habang nakatitig sa kanya. Iba-ibang muka, iba-ibang hugis, at iba-iba ng itsura. Lahat yun ay saksakan na at barilan pa ng pangit. Dapat may isa pa sana siyang manok na kakatayin. Kaso lang, hindi na niya kinaya pa yung takot na nararamdaman niya. Lalo pa, nung may dumaan sa ilalim ng bangka niya na sobrang laking ulo na halos kayang-kaya siyang lunukin nun. Sa takot niya, inihagis na lang niya yung manok sa dagat kahit buhay pa yun. Nagmadali na din siyang umalis doon. Mamaya kasi, doon pa siya mamatay eh. Mula nung mangyari yun sa kanya, hindi na siya sumama sa tsuhin niya na pumalaot. Yung natitirang 1 linggo niya sa isla, sinulit na lang niya sa pakikipag-inuman kila Manong Oko. Kaya naman, napakarami nitong naging kwento sa kanya. Lalo pa, nung kabataan nito, at minsan niyang pinasok yung mga engkanto na yun sa kanilang teritoryo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang galing at kakaiba ng kwento na to. As in, ngayon lang ako nakarinig ng engkantong dagat. Kasi sa pagkakaalam ko, yung mga nakatira sa dagat, yan yung mga Shokoy, Sirena, Bakunawa, Darwanak, Gaki, at kung ano-ano pang mga nilalang na alam kong pinaghaharian yung dagat. Pero, engkantong dagat? Kakaiba yun ha? Kaya ang masasabi ko lang talaga, sa lahat-lahat ng nilalang na nakatira dito sa mundo natin, engkanto ang may pinakamalaking family tree sa lahat. At nga pala, hintayin nyo itong si Manong Oko. Baka merong nakakakilala sa kanya. Tanyag na manggagamot ito sa Estancia Iloilo noong taong 1970 hanggang 1985. Sikat na sikat yan at marami na rin siyang natulungan doon. Kaso lang, isang araw, bigla na lang itong nawala. Oh,
Kung may mga kamag-anak kayo sa Iloilo na nabuhay na ng taon na yan, ipagtanong nyo na sa kanila. Gawa ng magkakaroon na naman tayo ng bagong bida. Bago natin tapusin itong video, shoutout ko lang yung random subscribers ko na sina Joey Escano at kay Lek Camanero. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.